who lives and reigns with you forever and ever. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Philippine National Maraming salamat sa inyong pagdalo at pagbuhay ng ating Bangus Festival. Salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Sa ating pong pinakamama na Congressman Toti Venecia, sa ating pinakamama na Mayor Belen Fernandez, Vice Mayor Vicky Kua, at sa mga kasamahan ko po sa Sangguniang Palunsod, magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga barangay captains po na nandito ngayon, lahat po ng kawanin ng gobyerno, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po inyong lingkod, Councilor Jigsin, bumabati ng maligayang Bangus Festival po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagkakataon. Ating 5-time Speaker Joe De Venecia, Congresswoman Manay Gina De Venecia, sa ating pumahal na Mayor Belen Fernandez, sa mga kasama ko po sa Sangguniang Palunsod, to our former city councilors, Sir Ashok Masandani, sa ating pong mga bisita, sa ating pong lahat, magandang gabi po. Welcome po sa Gilon-Gilon at Balay. Ito po ang hinihintay natin, isa po sa hinihintay natin kada Bangus Festival. Kaya good luck po sa lahat at mag-enjoy po tayong lahat. Maraming salamat po at magandang gabi po sa ating lahat. Our Mayor Belen D. Fernandez! Sa ating mahal na Congressman Christopher Toff De Venecia, ang nanay ng 40th Street, Manay Gina De Venecia, at siyempre andito ang ating former Speaker Joe De Venecia, Vice Mayor BK Kua, ang ating Bangus Coast Chairperson Councilor Lino Fernandez, ang mga iba't ibang chairperson, Councilor Jigsin, Councilor Michael Fernandez, Councilor Bradley Benavides, and former Councilors Joey Tamayo and Carlos Reyna. Kasama din po natin former Councilor Joshua Bugayong and Councilor Chito Samson. Maraming salamat po kay Councilor Chito Samson. Napakaganda yung pinadala niyang drum and bugle dito po sa atin. Ang ating mga punong barangays, mga SK Chairman and SK Council, ang ating Department Head, headed by Attorney Aurora Valle, ang ating lahat na Gilon-Gilon Street Dancers, siyempre ang ating balikbayan, ang aking best friend, si Buma and Teresa Boscaino from New Jersey. Ganon din, may bisita po tayo from Saudi Arabia, si Ben Palaganas, and from Australia, Nora and Ronnie Ferrer. Ganon din po si Imelda Dumpit from California. Ang ating mga Board of Judges, sila Dr. Edwin Antonio, Dr. Rebecca Nulud,
Rodel Fronda, Joshua Isidera, Abigail Calma, and Ivan De La Cruz. At syempre, ang ating mga kasama, the different clusters na nag-compete po ngayon sa Bangus Festival na Gilon-Gilon. Ilang taon lang noon, naalala ko, nung ako'y umupong Vice Mayor, tayo po ang nag-umpisa ng Gilon-Gilon. And after now, tuloy-tuloy pa po yung Gilon-Gilon that depicts the life of a fisherman in our bangus industry. Una-una ay gusto ko kayong i-greet na Happy Bangus Festival sa inyong lahat, mga minamahal kong Dagopeños, at sa buong mundo na nakikidiwang sa ating kitang-kita ko po ang saya at tuwa ng bawat isa, pagkat ito na nga, isang taon na ang lumipas at Bangus Festival 2024 na. Ngayon, ang pinakaabangan na Gilon-Gilon Street Dance Competition. Nais ko pong ipaabot ang pasasalamat sa lahat ng participants ng Gilon-Gilon, sa lahat ng mga nagtagal, nagpuyat, naghanda upang maging maganda ang sikat at makulay na street dancing. At sa lahat ng nakikiisa sa ating mga events, lahat ng sponsors, mga barangay council, mga iba't ibang committee ng ating Bangus Festival, maraming salamat po. Nais din po natin ipaalala ang kalagahan ng Gilon-Gilon dito sa ating mahal na syudad. Ito ay pagsasalamat sa Panginoon Diyos na nagbibigay ng patnubay at gabay sa ating lahat. Sa ating patron na si San Juan Evangelista, na tumutulong sa atin, mga sumisigay sa kanilang paghahanap buhay. Katumbas ng Gilon-Gilon ang malalim na kultura at tradisyon nating mga Dagopeño kung saan ipinapakita ang paraan ng paghuli ng bangos at iba pang aquaculture products sa kailugan ng Dagupan. Ngayong taon, ipinalangin natin ang patuloy na patnubay at biyaya ng buong may kapal sa ating lungsod sa kabila ng mga pagsubok ng ating kinakaharap. Inaalalay natin ang kasiyahan nito sa Panginoon bilang pagkilala sa kanilang walang hanggang pagmamahal at pagnubay sa atin. Umaasa po kami na sa ating ligtas at exciting na performances mula sa lahat ng kalahog ngayon at sana'y maigitan ninyo ang inyong performance. Tayo din po ay nagpapasalamat kay Dr. Ashok Basandani na tuloy-tuloy na sumusuporta hindi lang po sa Bangus Festival, kundi sa lahat ng mga health services ng ating syudad. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Honorable Lord Belen D. Fernandez. Mula sa isang ina ng ating pinakamamahal na syudad ng Dagupan, atin naman pakinggan ang isa pang tinig ng isa pang ina bilang ng buong probinsya ng Pangasinan, kundi ang distrito, ika-apat na distrito ng ating probinsya. Mga kaibigan, kasama rin po natin ngayong gabi. At every year talagang dito yung kasama tayong lahat. Mga kaibigan, ating napakinggan, former Congresswoman of the 4th District of Pangasinan, Manay Gina de Venecia. Maraming salamat. Let me greet ang fiesta natin ngayong gabi. Gilon-Gilon at Valley. Mabuhay ang Dagupan City! Mabuhay! Napakagaling na mayor dito. Si Mayor Belen Fernandez. Our Vice Mayor
Dean Brian Cua. Nandito rin po si Councilor Michael Fernandez, Councilor Jig Sin, SK President Councilor Bradley Claude Benavides, Liga ng mga Barangay President, and Bangus Festival 2024 Hermano Mayor Councilor Marcelina Fernandez, ang tatay po ng 4 distrito. Nung lumubog tayo nung panahon ng earthquake in 1990, siya ang nagtayo muli ng Dagupan City. Palakpakan natin, former Speaker Joe De Venecia. Andito rin po si Councilor Joey Tamayo, former Councilor Carlos Liberato Reyna, former SK Federation President Joshua Bugayong. Kasama ko rin po ang aking kapatid, Chona Ampil and Tony, Kokoy Vera Perez, yung anak kong si Ipe Cruz, nandito rin. Andito rin ang Dagupan Chief of Police, Lieutenant Colonel Brandon Palisok. Ang iba-iba pong mga barangay captains, barangay officials, barangay families, department heads, Dr. Rex Katubig, Dr. Ashok Basandani, the 6 participating cluster guests and visitors, Reverend Father Lawrence Lucero, ang host po si Ralph Gibb, siyempre yung ating congressman, si Congressman Tof De Venecia, Masanto siya labi at si Kay Namin. Well, my message lang ay congratulations po sa very successful event ngayong hapong ito, ang Gilong-Gilong. And nakita naman nyo, ang talagang nagtatrabaho dito are all the barangay officials, all the councilors, and especially si Mayor Belen Fernandez. Palakpakan po natin si Mayor. Napakagaling ng Mayor ng Dagupan City. I would say she's one of the best mayors in the whole world, di ba? Kuis, what do you think? Approve. Okay, hindi na po ako magtatagal. Alam ko na gusto na niyong panoorin ang mga dances, mga dance numbers ng mga different clusters. So let me call now my son, si Congressman Christopher De Venecia, to give his special message. Uy, biglaan. Biglaan naman yun. Okay, Ralph, sorry, ninakawan ko ng trabaho ni Manay Gina. Anyway, again, sa lahat ng mga binati ni Manay kanina, hello po ulit sa inyong lahat. Of course, I see Doc Ashok, Mayor B, Councilor Lino, Rex is here, BK, JDV, nandito yung ating mga kapitanes, si Alvex nandito, Cap Julie, Cap Amping, Rochelle is here, Tito Tony, Tita Chona, Uncle Kokoy, sa lahat ng Liga, Board of Judges, lahat ng mga street dancers, at lahat ng mga minamahal nating Dagupenyo, Masantos Yalabid si Kay Namin. Buhay pa ba kayo? Okay, kung buhay pa kayo, magpalakpakan tayo na may kasamang hiyawan. Yay! Alright. Excited na rin ako parang kayo na makita ang pinaghandaan ng iba't ibang clusters ng mga barangay ng Dagupan na imagine ninyo, nag-ensayo sila sa init, ang patapatang, and yet, nag-practice sila sa ilalim ng araw. Siguro sa covered court, kahit na covered court, mainit pa rin yung simoy ng hangin, ay nag-ensayo sila para makapagbigay ng magandang palabas at patimpalak sa atin ngayong gabi. Kaya sa ngalan po ng lahat ng nanonood ngayong gabi, palakpakan natin ang 6 na clusters na magpa-participate sa ating Gilon-Gilon at Ballet. Sino ba gusto nyo manalo? Kung gusto nyo manalo yung cluster 1, palakpak! Oh, nandun yung fans ni cluster 1. Cluster 2! Andun, mahina. Cluster 3. Andito ang fans si Cluster 3. Cluster 4.
Ay, nasa likod ata. Ano ba yung Island Barangay? Baka nasa island pa sila. Cluster 5. Ayun. And Cluster 6. Ayun. Andito ang fancy Cluster 6. Anyway, mahal ko po ang lahat ng barangay natin dito so wala akong papanigan. Although, of course, ang barangay ko po ay Barangay Bunuan Binlog. But even then, bilib na bilib po kami sa talento ng lahat. Kayo po ang bumubuo ng creative industry na ating pinaglalaban sa buong Pilipinas. And of course, advance congratulations sa ating lahat. At kita-kita po ulit tayo pagkatapos ito sa mga darating pang mga events ng Bangus Festival. Of course, sa pamumuno ng ating Hermano Mayor, si Councilor Lino Fernandez. Palakpakan natin si Councilor Lino. Balbalagang salamat at masantos si Labid sa kami. Thank you. Now, let's get to meet our jurors for today. Mga kaibigan, let's give a warm welcome to Joshua Isidora. Hello, Sir Joshua. Welcome to Nagupan. Our next judge, a freelance model, host, and a dance teacher. Let's give it for Madam Abigail Kalma. Nakalasayanan po, Willivan Dela Cruz. Tagataguyod ng Kabutubong Sayaw ng Pilipinas, mga kaibigan, ang ating buting kaibigan, Ginoong Rodel Mayor Brenda. Our next judge, let's give it once again to Madam Rebecca Nolod. Next to Sylvia and Rebecca, to complete our judges in the vocal presentation, we have the Vice Head of the National Committee on Noble Cultural Communities, National Commission for Culture and the Arts, or the NCCA, and the coordinator for Gawad ng Malilikanang Bayan. Let's all give it up for Mr. Edwin Antonio. Dr. Edwin, thank you very much for your time. Mga kaibigan, palapalan po natin ang mga ilang pala ngayong gabi. Mayroong mga nakalapat premyo sa mga 31 barangay na nagrupo ng 6 na clusters sa taong ito. Everyone is aware because we will be having consolation prizes of 30,000 pesos to our contingents. To our third placer or second runner-up, they will bring home 50,000 pesos. For our second place or our first runner-up, they will get to bring home 100,000 pesos. And listen to this, ang tatanghaling kampiyon ngayong gabi o ngayong taon ay mag-uwi ng 150,000 pesos! Talagang excited ang lahat. At hindi naman po yan dahil meron din po tayo pamamahaging mga special awards at isa na po dyan ang Best in Street Dancing na mag-uwi naman ng 20,000 pesos. Ang first love sa street dancing natin ay mag-uwi naman ng 15,000 pesos at ang third placer ay mag-uwi ng 10,000 pesos. At bilang yan, ang Best in Costume ay mag-uwi rin ng 20,000 pesos. Alright. Ngayon, napakilala na natin ang ating mga hurado, mga kaibigan. Oras na po natin, 15 minutos, makalipas sa alas 7, simulan na po natin ang kompetisyon. Cluster 1 from Barangays Mayondo, Bacayao Norte, Bacayao Sur, Karanlaan, and Herrero Perez. May magkasintahan na nakatakdang ikasal, ibig nilang pagtibayin ang kanilang pag-iisang dibdib. Sa araw ng kanilang kasal, punong-puno ito ng kasiyahan at sayawan kasama ang kanilang mga bisita. Bilang edisyon, tuwing may kinakasal, ang mga bisita ay nagsasabit ng pera sa damit ng bagong kasal bilang tanda ng bagong buhay o muling munting tulong sa pagbuo ng kanilang sariling pamilya. Matapos ang kasal,
nag-isip ang dalawang mag-asawa kung ano ang gagawin sa nalikom na pera. Naisip ng lalaki na sila ay nagnegosyo. Sumang-ayon naman ang babae at sila ay nagnegosyo ng pag-aalaga ng bangus. Sa umpisa ay matiwasay ang takbo ng kanilang negosyo, ngunit hindi pa rin naging sapat ang kinikita nito, kaya nagpasya babae na luwas ng Pilipinas at magtrabaho sa ibang bansa upang makatulong sa kanilang pamilya. Samantala, tuloy naman ang lalaki sa pag-aasikaso ng kanilang negosyo at mas nagpirsige upang mas lumago ito. Hindi rin nagtagal at ang kanilang munting negosyo sa pagpapalaki at pagbebenta ng mga bangus ay mas lalong lumago at lumago. Dahil dito, nagpasya ang lalaki na pauwiin ang kanyang asawa at huwag nang makipagsapalaran sa ibang bansa. Hindi rin kaunan ay umuwi ang babae at muli niyang nakapili ang kanyang pamilya at tuwang-tuwa ito at naalala niya kung papaano sila nag-umpisa bilang isang simpleng pamilya at negosyante. Naalala niya na walang mas masaya sa pakiramdam na bumalik sa kanyang kinalakiang bayan ang ngayon mas maunlad at mas mayabong na lungsod ng Dagupan. Sound check. Hey, Lord. Dagupan sikay na taymanan. Paunin kanan lamang. Pawil Dagupan. Dagupan ikay iiwan, muling babalikan. Balik Dagupan. Mga kaibigan, Cluster 1! Ay,
Mga kaibigan, here now is Cluster 5 from Barangays Poblacion Oeste, Caimay, Carael, Lomboy, Pugaro, and Salapingal. In areas throughout history, Gilan is a source of income for fishermen who live near rivers and oceans, where they usually build fish ponds known as pokok in Pangasinan dialect. Here are some traditional fishing methods that many fishermen have utilized and continue to use as a source of income. Net fishing, o paggamit ng lambat sa pangingisda. One of the oldest and most common method, net fishing, involves casting or laying out a net in the water and then pulling it in to catch fish. Nets can vary in sizes and design depending on the large fish and the fishing environment. Trap fishing. Fish traps are considered from various materials, are constructed from various materials such as wood, bamboo, or wire mesh. They are set in strategic locations underwater and are designed to allow fish to enter but not escape. Fishermen periodically check and collect the trapped fish. Spear fishing. This method involves using a spear or harpoon to catch fish underwater. It requires skill, precision, and often involves free diving. Spear fishing has been dedicated or practiced for thousands of years and is still used in many coastal communities. Cast netting. Similar to net fishing, cast netting involves throwing a circular net over a school of fish and then pulling it in to catch them. This method is often used to shallow waters or from small boats. These traditional fishing methods have sustained communities for generations, providing not only food but also a way of life deeply connected to the rhythms of the natural world. However, its work
Cluster 5 from Barangays Calmay, Carael, Lamboy, Poblacion Oeste, Pugaro, and Salapigao. Here now is our third contingent from Cluster 2 from Barangays Mamalingling, Bolosan, Mangin, Salisay, Tambak, and Tebem. Ayon sa aklat at 96, Kapitulo 1, Versikulo 1 at 31, ang kapasmasula ay hanggang sa langit at ang lupa at ang isang ng Diyos kumalanan sa saka ng mga kumagalaw na pinagalan ng kalibutan at ang isang ng Diyos sa lahat at kanyang at narito na Noong unang panahon, sa isang mapayapa at malagitong paraiso sa dakong hilaga ng Pangasinan, may mga nilalang na simple at payak na naninirahan doon. Ang lugar na ito'y pinayaan ang tinatawag ang natatanging tanawin at likas na yamang tubig. Di ba nagbubukan ni Wayway abala na sila inang at amang upang mangisda sa dagat gamit ang lambat. Bawat magkakabarangay at magkakanayon ay buong siglasig na nagpapayanihan upang mag-alaga ng mga isda para sa kanilang kabuhayan. Bawat pamilya nagkakapit-bisig upang makamit ang mga pangarap at atikain sa buhay. Ang paraisong tinutukoy ko ay walang iba kundi ang lungsod ng Dagupan. Isang lungsod na binayaan ng buong madhala ng isang malapilak na kayamanan na sa hanggang sa ngayon o sa makabahawang generasyon nagdudulot ng buhay at kabuhayan di lamang sa buong Dagupan kundi sa buong Pangasinan. Sa lahat ng lugar sa mundo, tayo lamang ang binigyan ng isang espesyal at namukot tanging yaman na maglilipad sa atin mula sa taluktok ng kabantugan at kasikatan. Ang tinutukoy ko ay ang bangus ng Dagupan na isang napakalagang elemento at brilyante sa pagsulong ng lungsod. Sa bawat paglangoy ng bangus sa dagat, ay siya namang pagbulusok ng daluyong progreso ng ating mahal na Dagupan. Bawat pagsisid ng tao sa dagat ay simbolo at sagisag ng kanilang katatagan at kasipagan upang umangat sa buhay at hindi mawaglit sa kanilang kaisipan ang malagong pag-asa at mabulaklak na pangarap. Maraming salamat sa mga pagpapala ng buong badhala at sa mahal nating Santong Patron na si San Juan Bautista sapagkat lagi niya tayong sinusubaybayan at ginagabayan. Kung kaya't laging pantayin ang ating sarili upang makamit ang tugatog ng tagumpay. Mga kababayan, muli nating tunghayan ang isang natatanging obra maestra ng pag-into sa pagkakaisa, pag-asa at pagbabago ng lungsod ng Dagupan. Tayo'y magsikhay, tayo'y magdiwang, nasan ka man, babalik at babalik ka rin sa iyong lupang nakagisnan at lupang sinilangan. Babalik-balikan ang lungsod na nag-alruga sa iyo at naghulma sa iyong dalisay na tahanan. Iyo so'y nar-araw tayo ng abong yapawil, pawilan tayo, nadan na buwas, tan agad kapigan! Cluster 2!
Pumasya sa Pangasinan, balikan ang lahat ng pagkasaya. Tuklasin ang taglay na ganda, siguradong matagdagan. Pumasya sa Pangasinan, balikan ang lahat ng pagkasaya. Tuklasin ang taglay na ganda, siguradong matagdagan. At ituloy na natin ang ating kompetisyon, mga kaibigan. Heto na ngayon ang mga grupo mula sa Cluster 4 na kinabibilangan ng barangays 1, 2, 3, and 4 kasama ang Lasip Grande, Pogo Grande, at Pogo Chico. Here is what Cluster 4 has to say. Kung kapistahan na lang ang pag-uusapan, hindi pa pahuli dyan ang Bangus Festival sa Dagupan. Itinuturing na isa sa pinakagrandyoso at pinakakapanapanabik na pagdiriwang hindi lang dito sa Norte, kundi maging sa buong bansa. Layunin ng selebrasyong ito na ipakilala at ipagmalaki sa buong mundo ang bangus. Pangunahing kabuhayan dito ng mga mangingisda ang pag-aalaga at pagpapalaki ng mga bangus. Ilang buwan rin ang ginugugol ng mga mangingisda bago mag-harvest ng napakalinamnam na uri ng bangus. Paniniwala kasi ng mga dalubhasa, kakaiba ang tubig dito sa Dagupan na siyang nagdudulot ng kakaibang lasa ng mga bangus. Kaya naman, tinaguraan ito World's Tastiest Milkfish. Pagka-harvest ng mga alagang bangus, dinadala naman ito sa mga palengke. Hindi lang dito sa Pangasinan, kundi maging sa iba't ibang sulok ng Pilipinas at maging sa iba't ibang bansa. Tuwing Abril, tulad ngayon, ipinagdiriwang natin ang Bangus Festival bilang pasasalamat sa masaganang ani sa gabay na rin ng patron na si San Juan Evangelista. Noong 2002, nakamit ng Dagupan City ang longest barbecue grill mula sa Guinness Book of World Records. Tara na tunghayan ang pinakamakulay na selebrasyon ng Bangus Festival. Mga kabalayan, mga minamahal nating mga bisita at mga inampalan, heto na ang makulang na performance ng Cluster 4.
Dagubas Cluster 4 mga kaibigan, comprising of Barangays 1, 2, 3, 4, Lasib Grande, Pabo Grande, and Pabo Chico. Atin ang tawagin ang mga nabibilang sa Cluster 6 mula sa Barangays Lasib Chico, Lukaw, Maluwed, Pantal at Tapwak. Ang pag-ibig o pagmamahal ay may iba't ibang uri. Ito ay nagbibigay sa bawat isa sa atin ng kakaibang lakas upang mapagtagumpayan ang anumang hamon ng buhay. Dito sa siyudad ng Dagupan, ang pagigilon ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga Dagupenyo. Ang pagmamahal ng mga Dagupenyo sa pagigilon ang nagsisilbing inspirasyon ng bawat isa upang mapanatili ang ganitong tradisyon sa mga sumusunod pang henerasyon. Ang pagmamahal sa pamilya ang nagsisilbing gabay ng bawat Dagupenyo. Gabay sa patuloy na pagharap sa hamon at pag-unlad ng buhay. Ang kwentong ito ay kwento ng bawat Dagupenyo. Nagmula sa isang payak na pamilya, naging masagana ang buhay dahil sa kasibagan at pagmamahal sa pagigilon. Lumipas na ang maraming henerasyon, ngunit nanatili pa rin itong matatag. Ang masasaganang ani ng mga bangus ay bunga ng kasibagan, sakripisyo at paghihirap. Marami mang pagsubok ang dumating, ay hindi sumuko at patuloy na lumaban ang mga Dagupenyo. Pinagtibay na ng mga pagsubok, ngunit pinakamasakit pa rin na makita na ang anak ang magpapatuloy ng nasimulan ng mga magulang ay malihis ang landas. Bilang mga magulang, gaano man kahirap ang sitwasyon at gaano man kasakit ang nararamdaman, ay hindi pa rin ito matitiis ang anak. Ang pagbabalik loob ng anak ang siyang nagiging panibagong lakas ng mga magulang upang harapin ang bukas. Pisasalamat at San Juan Evangelista. Salamat at kasitan liwawa. Ang pagmamahal sa pamilya at pagmamahal sa pinagmulan ay ilan lamang sa iba't ibang uri ng pagmamahal. Pagmamahal na nagbibigay liwanag sa madilim na kapaligiran, pagmamahal na nagbibigay lakas upang lumaban sa hamon ng buhay, at pagmamahal na nagbibigay kapayapaan sa magulong isipan. Galila, ginonla! Ang buhay ng mga Dagupenyo ay maihahalin tulad sa paggilon. Dumaan man ang maraming bagyo at iba't ibang sakuna, ito ay mananatili at patuloy itong yayabong. Ito ay mamahalin at patuloy pang mamahalin ang kulturang kinagisnan at nagbigay pagkakakilanlan sa bawat Dagupenyo. Mabuhay Bangus Festival! Mula sa pinagsamang pagmamahal ng Barangay Pantal, Lukaw, Maluwed, Tapwak at Lasib Chico, inihahandog ng Cluster 6 ang pagtatanghal na punong-puno ng pagmamahal. Hashtag Gilon Islam! Ito ang Cluster 6! Tay, paglaki ko, gusto ko rin pong maging tulad mo ni Lolo. Di ba mga kaibigan?
Nasaan yung mga kasama ko? Iniwan na nila ako? Mag-isila lang ako! Ha? Wala na natira sa akin! Wala na akong pera! Wala na! Wala na! Tay! Patawarin niyo ako! Nay! Tay! Patawarin niyo ako! Dumating na ang pinakamamahal kong anak. Ilabas ang paborito niyang tinapang bangus. Magpifiesta tayo! San Juan, Ifang, Hilisa, kasihan, kasihan, kasihan mo kami! Mahal ko ang pamilya ko. Mahal ko ang pagkikilon! Cluster 6, mga kaibigan, from Barangay Islas of Chico, Lucao, Maluan, Pantal, and Tapon! That was our second to the last cluster that will be with us this year for our Gilon Gilon at Ballet 2024. And now, for our last but not the least cluster for this year. How we saved the best for last? Let's get to find out. Here is Cluster 3 from Barangays Bunuan Binlok, Bunuan Bukig, and Bunuan Geset. Sa dagong hilaga ng Pilipinas, may isang mapayapa, malawak at malagintong lupain, sagana sa likas na yamang tubig at mga luntiang puno at halaman. Ito ang isa sa barangay sa Dagupan na may pinakamaraming mamamayang naninirahan sa buong Pangasinan. Noong unang panahon, isa lamang itong pakahan o rancho ng pueblo ng bayan ng Mangaldan. Ngunit pagkalipas ng ilang taon, ito ay naging bahagi na ng ating mahal na lungsod na Dagupan. Di pa nagbubukang liwayway, abala na sina inang at amang upang mangisda kasama ang mga kanayon.
gamit ang mga tradisyonal na kagamitan gaya ng kongkong, banyera, kalurkor at kawayan, ang pamilya at magkakabayang Dagupeño ay masigasig na nagsasama-sama at nagtutulungan sa pag-aani ng isda bilang kanilang pangunahing kabuhayan. Sa lahat ng barangay sa Dagupan, dito matatagpuan ang mga hayop gaya ng baka na madalas masayang nagbubunuan sa mga malalawak nitong lupain, kung kaya tinawag itong bunuan, na hango sa mga hayop na nagbubunuan. Alam niyo rin bang sa bunuan matatagpuan ang pinakamalalasa at pinakamasasarap at pinakamalamnam na bangus? Ito rin ay isang lugar na punong-puno ng pangarap at pag-asa. Umaapaw rito ang pagkakaisa, pagkakaunawaan at pagmamahalan. Ito ang barangay sa Dagupan na nasa puso at isip ang adhikaing pambansang kaunlaran. Maraming salamat po sa santong patron ng Dagupan na si Juan Evangelista. Ang industriya ng bangus ay patuloy na umunlad at dinadagsa ng mga turista sa loob at labas ng ating bansa. Lalo pa nitong pinagpapala at pinagyayabong di lamang ang ating natatanging syudad, kundi pati na rin ang mga taong naninirahan dito. At bilang pasasalamat sa masaganang ani ng Bunuan Dagupan, tunghayan natin ang isang dekalibre at dekalidad na malikhaing sayaw ng mga Dagupeño, simbolo at sagisag ng ating katatagan at kasaganaan. Kabalayan, manbunuan tila, mandagupan tila, gilan-gilan na! Kabalayan, here is Cluster 3.
Paligsahan sa pagluluto! Punchano, pamilya Punchano, agaya ikapagkanyo. Punchano, pamilya Punchano, lumalangan si Kaya Listo. And the winner is... Puno ang Bangus Dagupan! Bangus Festival, lahat tayo'y magsama-sama. Bangus Festival, di ba alam sa buong adla? Halina kayo
But later, I will be introducing them with a different name muna. And syempre, mas magandang balita po. Again, kayo po ang unang makakapanood sa kanila live, up close and personal. Dahil by next month, abangan ninyo. Meron po silang paparating na GMA 7 show. So bago nyo sila mapanood sa television, I am very excited for everybody to know more about them. I am not gonna prolong your excitement, ladies and gentlemen. Please welcome your newest P-pop sensation, your P-pop idols! Hey guys, what's up? Ayan, para lang po ma-share namin, inikot po namin ang buong city, ang lungsod po ng Dagupan. At syempre, meron lang kayong sasabihin bago po yung performance nila. No? So, unahin na muna natin. Sige, sa'yo na. Joanna, go. Grabe, sobrang saya po namin na nandito kami ngayon sa Dagupan at na-witness po namin at na-experience po namin na ang Bangus Festival for the first time. Sobrang lively ng mga tao at sobrang welcoming ng mga tao. So thank you so much po. Abangan niyo po at supportahan niyo po ang aming grupo. Right now, we are known as B-pop Idols, but we will have our official name once we debut po. Ayan, kaya sana supportahan niyo po ang sariling atin. B-pop Rise, let's go! By the way, my name is B-pop Joanna. Hi, magandang gabi po. Ako po si B-pop Barbie. Magandang gabi po. Ako po si B-pop Swaggy. Let's go. Magandang gabi po. Ako po si Audrey. Alright, so I know that you guys are very excited. I am as excited as you guys, folks. I mean, I've seen them several times, and every time na makikita ko sila mag-perform, I am super excited. Again, ladies and gentlemen, mga kababayan natin dito sa Dagupan, mga Dagupeños, make some noise for your B-pop idols! Okay, don't worry, there's a second song.
another performance coming from them. Once again, let's give it up for your newest sensation, the P-Pop Idols. Come on. Meron na po kayong mga biases ninyo. Allow me to once again reintroduce each one of them. We are very proud to be performing it here live in Dagupan. And again, allow me to introduce each one of them. Dahil baka meron na kayong mga favorite, no? So ladies and gentlemen, this is P-Pop Joanna. Okay, si Joanna po ito. Ayan. We have here P-Pop Audrey. Ayan. We also have here P-Pop Barbie. Ayan. And syempre, our lead dancer, P-Pop Swaggy! There you have it. So, I just want to let you guys know, originally po, or actually hanggang ngayon naman po, 5 po sila. Unfortunately, one of the members, medyo sick lang po today and is having medical issues. So definitely, as much as she wants to be here, unfortunately, she couldn't. But she wishes everybody the best and lahat po kayo happy, syempre, Bangus Festival po sa lahat. Once again, folks, ladies and gentlemen, abangan po ninyo ang kanilang upcoming show on GMA. Malapit na po yan, abangan po ninyo sila. At syempre, maraming salamat to PLDT Home for bringing them all the way from Manila. Thank you. This is the strongest connection. And this has been your host, Nixon Serrano II. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Mayor and Vice Mayor. Maraming salamat, PLDT Home. Take care and God bless you all. Thank you, PLDT! Salamat po. Thank you, Nixon. And of course, to our P-Pop Idols, thank you very much. Thank you very much to PLDT. Truly, with PLDT, we are united with one another. And speaking of united, mga kaibigan, pagtitibayan natin ang ating union mismo dito sa ating Gilon-Gilon at Balay para na ngayon sa ating 2024 Gilon-Gilon at Balay Unity Dance! Yes! Cluster 1! From Barangays, Bacayao Norte, Bacayao Sur, Caraguan, Herrero Perez, and Mayombo!
Makulay na sayaw, kahangahangang pagmasdan. Cluster 4, Barangay 1, 2, 3, 4, Nasib Grande, Bogo Grande, and Bogo Chico! Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupeños lahat magkaisa. Weste 5, Poblacion Weste, Halmay, Caraal, Loboy, Bukaro, and Salapingao! Sa Dagupan, dodo ang hata. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupeños lahat magkaisa. And Cluster 6, Barangay Espantal, Nasib Chico, Lucao, Manuel, and Tapak! Kayo at tayo ay magsaya. Dagupeños lahat magkaisa. Dagupeños lahat magkaisa. Sa Bangus Festival tayo ay magsaya. Tayo'y magsaya. Mga kaibigan, kabalayan, let us now witness the unity dance of our Gilon and Ballet 2024 Street Dancers! Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupeños lahat magkaisa. Dito sa siyudad ng Dagupan tayo ay magdiwang. Iba't ibang kasiyahan ang ating matagpuan. Walang tigil ang saya, nakangiti ang bawat isa. Salo-salo hanggang umaga. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupeños lahat magkaisa. Napanood mo na ba ang hilong-hilong sa daan? Makulay na sayaw, kahangahangang pagmasdan. Pagsalutan kahit saan, okay sarap ang kainan. Tuloy-tuloy ang sayawan at kantahan. Bangus From all the 31 barangays, we have managed to come up with 6 clusters, and now we set a spotlight to Cluster 1! Halina kayo Cluster 2! magsaya. Dagupeños lahat magkaisa. Cluster 3! Ibang galaw, maunlad na pananaw. Dito sa Dagupan, todo ang hata. Cluster 4! Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Cluster 5! Kayo at tayo ay magsaya. Dagupeños lahat magkaisa. And finally, Cluster
That was one spectacular unity dance amongst all the 31 barangays in these 6 classes that we have this year. All right. Dagopeños, palakpakan naman po natin ang ating mga horados for this year. Thank you very much, sir, madams, for your most invaluable time with us this year. Another huge success once again for our Gilan-Gilan at Ballet, for our Bangus Festival celebration. Eto na. Let's now settle down, dancers. Choreographers, please. It's now high time for us to give prizes this year. As the estimate mentioned, may we request our choreographers to join our street dancers as well. Here at the Plaza Grounds for the awarding ceremony. Of course, Mayor Belen Fernandez, Vice BK, and the rest of the council. Aside from our top 3 placers, we have some special awards. And if we're ready, let's get to announce our best in costume. Wow! Best in costume goes to Cluster 3. Cluster 3! May we get to request the choreographers and of course the barangay captains to join Cluster 3 in receiving the best in costume, winning 20,000 pesos in cash! In musicality, Cluster 6. Cluster 6. A winner for this year's Best in Musicality. Congratulations. Cluster 6. Cluster 6 comprised of Barangays Pantal, Lasipsico, Lucao, Maluwet, and Tapua. Congratulations. Second runner-up, Best in Street Dancing, Cluster 2. Third place, or our second runner-up for our Best in Street Dancing, Cluster 2. From Barangays Mamalingling, Bolosan, Mangin, Salisay, Tambak, and Taban. Third place, our second runner-up in our Best in Street Dancing. This group will be receiving 10,000 pesos in addition for this year. Next, we shall get to award our second placer or our first runner-up in our street dancing. Mayor
first runner-up goes to Cluster 3. Cluster 3! Barangay Bonoan Bukid, Bonoan Geset, and Binlok. Let's now go to the champion, Cluster 6. Again, the best in street dancing champion, winning 20,000 pesos. In addition to what they will be winning for this year. As you have known, everyone is a winner. All clusters will be handed cash prizes for our Gilan at Ballet 2024. Congratulations to our winners in our street dancing competition. And now, for our top 3 placers for this year. Second runner-up, Cluster 2. Congratulations, Cluster 2. Your top 3 placer are our second runner-up winning 50,000 pesos! Congratulations to Barangays Mamalingling, Bolosan, Mangin, Salisay, Tambak, and Tabang! And now, for our top 2, or our first runner-up. For the first runner-up, Gilong-Gilong of Balay, Cluster 3. Congratulations to Cluster 3 comprising of Bonoan Binlok, Bonoan Bukid, and Bonoan Geset, winning 100,000 pesos in cash! Dagupan, sino ang kampiyon this year? Mayor, sino nga ba? The champion of Gilong-Gilong Balay goes to Cluster 6. Congratulations, Cluster 6! You're our Gilong-Gilong Ballet 2024 champion! Congratulations to Barangay Bantal, si Chico, Lucaw, Malued, and Tafwa! Most of all, congratulations to each and every one. All of you guys are winners. There is victory in magnanimity. Mga kaibigan, we'll see next year kung sino ang tatanghaling kampiyon ng ating Gilong-Gilong at Ballet. This has been Ralph Gibb.
To all our city officials, and of course, Mayor Belen Fernandez, Vice BK Kua. To all our city councilors, department heads, barangay captains, SK chairmen, of course, choreographers, and to all our street dancers, all sa lahat ng mga tagupeños. Staff, photo off with the mayor, staff. Congratulations once again. And we look forward to see you all for our Gilon at Ballet 2025. Consolation prizes, please claim your prize. Cluster 1, Cluster 4, and Cluster 5. Please claim your consolation prize po sa Tourism Office.